Good morning! Welcome to our day 2. Excited ka na ba? Excited na kami. Exciting ngayong araw na to kasi ito yung mag-tour kami. City tour dito sa Kuala Lumpur. Ay, Ate Janet, excited ka rin? Ay, naka-stop pa ata kami. Biglang bumukas yung pinto. Sa ingay namin. Ano yung pinag-gusto niyong puntahan today? KLCC. KLCC. Ikaw, Ate Janet. It's different. I'm more excited about knowing about KTMB. It's about their I want to ride the train. Ako naman yan. Yan din I yung want to gusto ride ko. the train. The train. Maka-experience ng train. Welcome to the dining area. This is the dining area. And we are so early. Early birds catches the early bird. Dahil maaga kami, samantalahin ang pag-picture-picture. Makapakabusog ulit tayo ngayon. Tapos na kami sa aming breakfast. At feeling ko inaantok na naman. Pero simula pa lang ng araw, nandito pa kami ngayon sa lobby area, dito sa may coffee area. Nag-aantay ng go signal para sa start ng aming city tour. Medyo inaantok na po ako. Kailangan ko ng energy, matindi-tinding energy. Kasi baka antukin ako habang nagtutour ka. Sana mag-enjoy ako sa mga pupuntahan, sa mga papasyalan namin ngayong araw na to. Excited na ako. Pero sobrang antok talaga. See you later! Hello. Good morning. Ayaw mo dito. Hi. Philippine. We're from the Philippines. Sisimula ng aming tour. So excited. Samahan niyo kami sa aming city tour. Talaga naman, picture kong picture. Malaysia niya. To take off our shoes. Salamat datang. Welcome to Masjid Negara.
this place. Sobrang kaming pagoda, naglakad kami, inikot namin yung headquarters. Lalo na si Ate Liz. Nadapa ako. Nadapa, napagod, umakyat, bumaba, pinawisan. Pero maganda pa. Kayang-kaya pa rin. At this very moment, we are going to the Central Market. We're here inside the Petronas Tower. Hello! Nasa loob kami ng Petronas Twin Towers dito sa Kuala Lumpur. Tingnan mo naman, mukhang sosyal na sosyal yung lugar. Oh. Kahit hindi kami bibili. Nakita lang namin, busog na kami. Literal na window shopping. Literal na window shopping, wala kang bibili. Kasi wala kaming datong for 1 hour. Nakita mo lang, mag-posing lang kami dito. Masaya na kami ni Love. True. Pero mo si Erla, magano Love? 2 ringgit. Paid toilet, 2 ringgit, Or- equivalent to 25 pesos? 60 pesos. 60 pesos? Oh my! Doon na lang sa tutunan. Doon na lang sa center mall. Doon na lang kami iingi. Kanina pa po kami umiikot, wala kaming mahanap na ukay-ukay. Here, they call it coconut hash. Guys, it's our second day today and right now we are going to have our dinner. Parang busog na busog pa nga ako eh. Very thankful kasi napaka saya ng pagpunta namin dito at talaga namang asikasong-asikaso kami. Tingnan nyo naman, parang tumaba kaming lahat. Ayan, go! That's how you open it, and when you close it, look at that. Wow! It's like a flower. Wow! Amazing! We are here at Sunset. Eat dinner na naman, again and again.
What an amazing life. Speechless. Pagod. Pero masaya. Night, everyone. See you tomorrow.